Hello friends! Welcome back to my channel! It's me again, Sisi! So ngayon po ay may tutorial tayo ngayon at welcome na welcome po kayo. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo yung step by step kung paano mag-create ng YouTube account o YouTube channel. So makinig po mabuti at tapusin niyo po ito hanggang sa huli. Pag may mga katanungan kayo, just comment below at sasagutin ko po kayo. Huwag pong mahihiya. Here we go! Ayan, open natin ang Chrome, yung tinuturo ng arrow. Pagbukas ng Chrome, sa search bar, ilagay natin ang google.com. Pag open ng google.com, may tatlong dot doon, tinuturo ng arrow para hanapin natin yung desktop site. Kailangan tayo naka-desktop site. So, ito po ang aking existing account. Gagawa po tayo ng bagong account. So, kung meron na po kayong dating account, mas madali na lang yun kasi sa dulo nyo na lang susundin yung paggawa ng YouTube channel. Pero kung gusto nyo gumawa ng panibagong account, sundin nyo lang ito step by step. So, yan po, yung aking existing account. Then, yung icon na letter D sa taas, click lang yon at mabubuksan dyan ang manage account on this device. Click lang natin yung manage account on this device. Pag open yan, click naman natin yung add account, yung may plus sign, kulay blue. So, mag-add tayo ng account. Yan, tayo lang natin. Medyo mabagal ang aking net. Mag-add tayo ng account. Yan. So, lalabas po dyan yung create account. Yung sa baba, click natin yung create account for myself. Then next. Click next. Yan. Hihina yung ating first name and last name. First name and last name, then click next. Then yung cellphone number and yung gusto mong Gmail account. Yung name ng iyong Gmail account, yan yung aking napili. Then click next. Then hingi na sa atin ang password. Siyempre, ang pipiliin natin yung password na medyo mahirap hulaan. Kailangan safe yung password natin. Pinagsamang letters, numbers, and symbols para maging strong. Tinakpan ko siya kasi kailangan maging safe yung ating password. Then, i-confirm na natin. Kailangan pareho yung nilagay natin sa una at dito sa confirmation. Ayan, naka-create na tayo ng strong password. Ayan. So, sabi niya, add phone number. Then, scroll pababa. Scroll natin pababa. Then, yes, I'm in. Click yes, I'm in. Ayan, review your account info. Ayan yung aking account na ginawa kanina. Then, click next. Yung privacy and terms naman. Then, scroll down lang natin. At sa baba, i-click natin ang I agree. Yan, nag-agree tayo sa kanilang privacy and terms. Para agree lang natin yan. Wait lang po natin ang aking net. Yan, paglabas niyan, ito na yung aking Google account. Yan, ito natin. ccdays@gmail.com. Click natin. Click natin yan. Pagbukas, ayan na ang aking bagong Gmail account. Yan yung kulay green, letter D, yan yung aking icon. Pwedeng palitan nyo ng picture. At sa tabi niya, yung tinuturo ng arrow, click natin yan para hanapin natin ang YouTube. I-connect natin ang ating Gmail account sa YouTube para makagawa tayo ng YouTube channel. Yan, click natin. Ayan. I-click natin yung YouTube, kulay red. Madadirect na tayo doon. At charan! Yan. Pagbukas, yung CC and Friends na existing account ko pa lang sa YouTube ang nakabukas. So, ang gagawin,
Si-switch account ko lang. Yan. Click ko yung switch account. Back lang yan. Back. Ayan. Hanapin ko yung aking Google account. Ayan. Click ko yan. Ayan na. Ayan na yung aking YouTube channel. Ayan. Bago na akong YouTube channel, nakakonect na siya yung aking Google account sa YouTube. Ito siya. Ayan, kung ayaw po natin gamitin ang ating name sa ating YouTube channel, pwede naman po natin palitan. Click lang yung your channel. Yan lang natin yung name natin. Halimbawa, ang ipapalit ko dito ay sa first name, palitan ko ng sulong. Okay, type ko dyan ang sulong. Sulong ang ating first name. Then yung last name, papalitan ko siya ng Pinong. Sulong Pinong. Create channel sa baba. Click create channel sa baba. Channel created. Back lang para punta lang sa bago. Ito yun. Ayan na. Sunod tingin na ang nakalagay. So, ready na tayo mag-upload ng ating mga videos. Sulong Pinoy. Yan ang ating bagong channel. So, pwede na mag-create ng video. So, kung may mga katanungan po kayo, just comment below. At sasagutin po natin bawat isa. So, stay tuned. Lagi lang mag-manood sa aking YouTube channel. Salamat!